dalawang libong taon na ang nakalilipas sa panahon ng Mythical Age. Iilan lamang sa mga demonyo at bayani ang nakakaalam na ang hari ng demonyo na si Anos Boldagod ay gumawa ng isang nakakagulat na kontribusyon sa kasaysayan sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng kanyang sarili upang mailigtas ang sangkatauhan. Sa kasalukuyan, usap-usapan na si Anos, ang kamakailang reincarnated na Demon King, ay babawiin ang kanyang posisyon bilang Demon King. Maaring muling nagkatawang tao si Anos bilang isa sa mga bagong estudyanteng nag -e enroll sa prestihiyosong Demon King Academy ngayong taon. Ang isa sa mga mag-aaral, si Misha, ay hindi komportable sa pagpasok ng mga bagong estudyante sa gusali. Bigla siyang nabangga, at nahulog sa lupa ang sulat na hawak niya. Pinulot ito ng isang lalaki, tinawag ang may-ari ng liham sa pangalan na Misha Necron. Kinakabahan siyang nagpasalamat sa kanya at nakita niyang sinusuportahan din siya ng mga magulang ng bata. Iniinsulto sila ng isang lalaki na may royal blood na tinatawag na Zeps dahil sa pag-aaral nila sa paaralan kasama ang kanilang mga magulang, ngunit pareho silang hindi pinansin hanggang sa inaatake niya sila. Kinilala ng batang lalaki ang kanyang sarili bilang si Anos, ngunit halos hindi sila nakapasok sa loob ng silid-aralan. Pinagbantaan sila ni Zeps gamit ang kanyang mahika habang may hawak na apoy sa kanyang kamay. Nang huminga ng kaunti si Ano sa bibig, namatay ang apoy sa kamay ni Zeps. Nagalit si Zeps, ngunit nang sabihin sa kanya ni Anos na huminahon, si Zeps ay naging hindi makagalaw. Ang ibang mga estudyante ay namangha sa pagpapakita ng lakas na ito, ngunit si Anos ay naglakad palayo ng parang walang pakisa nangyari. Ang unang pagsusulit ay isang labanan sa pagitan ng dalawang mag-aaral kung saan ang matatalo ay babagsak habang ang nanalo ay papasa. Naging magkalaban sina Zeps at Anos, at bagamat ipinagmamalaki ni Zeps kung paano niya tatalunan si Anos, ipinakita ni Anos ang kanyang kamanghamanghang mahiwagang lakas sa pamamagitan ng walang kahirap-hirap na pagkatalo sa kanya pero dahil hindi naman siya royal blood, kinilala siya ng kanyang mga kaklase bilang hybrid, at imbes na respetuhin siya, pinagtatawanan pa siya ng mga ito. Nakita muli ni Anu si Misha sa kasunod na pagsusulit. Ipinaabot niya ang isang imbitasyon sa kanya sa kanyang tahanan pagkatapos ng pagsusulit upang ipagdiwang ang pagpasa. Sinabi niya sa kanyang mga magulang na siya ay pumasa, at sila ay namangha at natuwa. Nang ipakilala niya si Misha sa kanila, pareho silang nag-aakalang nakauwi na siya kaagad ng asawa. Inihatid ni Anos si Misha pauwi pagkatapos ng hapunan. Ang kapatid ni Zephs, si Demon Lord Laird, ay tinambangan sila. Matapos ipakilala ang kanyang sarili bilang Anos Voldegode, ang tunay na Demon Lord, si Laird ay madaling natalo ni Anos na hindi nabigla bigla at nagtitiwala sa kanyang kamanghamanghang mga kakayahan. Sa isang huling pagbabalik tanaw, tinulungan ni Hero Kanon si Anos Baldagode sa pagdadala ng kapayapaan sa lahat ng mundo pagkatapos niyang isakripisyo ang kanyang buhay. Bago pumanaw, hiniling niya na maging magkaibigan sila ni Kanon kung siya ay muling ipanganak. Sa kasalukuyan, sa kanyang unang araw ng klase muling nagkita si na Anos at Misha. Nalaman niya na naniniwala ang lahat na si Avos Dihelvia ang unang Demon King ngunit maling Demon King ang naipasapa sa sa loob ng libu-libong taon na nagpabigla kay Anos. Sa mismong sandaling iyon, ang kanilang homeroom teacher, na isa ring demonyo ng Royal Blood, ay pumasok sa silid, ipinakilala ang sarili bilang si Emelia Lodwell, at nanghihingi ng mga voluntaryong maglingkod bilang mga team captain para sa isang paparating na pagsusulit. Nag-aalok si Anos na pamunuan ang pangkat ngunit tumanggi ang kanyang instruktor na gawin ito. Sinabi pa niya na ang mga mag-aaral na nakasuot ng puting uniforme, kung minsan ay tinutukoy bilang mga hybrid, ay hindi pinahihintulutang maglingkod bilang mga pinuno ng pangkat. Ngunit sa kalaunan ay sinangayunan ito ng instructor ni Anos, sa kondisyon lamang na kung hindi siya makapasa sa pagsusulit, kailangan niyang umalis sa paaralan. Gayunpaman, pinaninindigan ni Anos na gusto niyang ipakita na ang mga hybrid ay katumbas ng royals. Nalaman ni Anos na si Misha ay may kapatid na babae na tinatawag na Sasha na nag-aaral sa parehong paaralan sa panahon ng pagpapakilala ng pinuno ng mga pangkat. Dahil pareho silang pareho ng mga magulang, nagtataka siya na si Misha ay nakasuot ng puting hybrid na damit habang si Sasha ay nakasuot ng pulang royals na damit. Nang matapos ang klase, si Misha ang nag-iisang miyembro ng pangkat ni Anos, ngunit nilapitan sila ni Sasha at pinagtatawanan ang kanyang kapatid. Hinarap ni Sasha si Anos gamit ang The Monarch Eye of Destruction ng protektahan niya si Misha, ngunit nabigla siya nang makitang may kakayahan itong gawin ang parehong bagay. Tinanggihan ni Sasha ang kanyang imbitasyon na sumali sa kanyang squad para mas maging malapit sila ng kanyang kapatid. Nakilala ng gusto ni Anos si Misha at nalaman niyang isa siyang outcast sa kaklase. Nilapitan ni Sasha si na Anos at Misha pagkatapos ng klase at hinahamon sila sa isang labanan para sa pagsusulit sa kompetisyon ng koponan kung sino man ang matalo, gayon pa man, dapat sumali sa nanalong koponan. Ang mga mag-aaral ay lumahok sa araw ng pagsusulit sa kompetisyon upang ipakita ang kanilang mga kakayahan. Nagsimula ang hidwaan sa pagitan ng squad ni Anos at sa squad ni Sasha. Sa kabila ng mga akusasyon laban sa kanya, madaling natalo ni Anos ang kanyang mga kalaban gamit ang isang hanay ng mga makapangyarihang spell, habang ang mga mahiwagang kakayahan ni Sasha ay mahina kung ikukumpara sa kapangyarihan ni Anos. Dahil sa terms ng kanilang kontrata, walang opsyon si Sasha kundi ang sumali sa squad ni Anos. Kasunod ng mga pagsubok, iniuwi ni Anos si na Sasha at Misha upang batiin sila sa kanilang tagumpay. Tuwang-tuwa na naman ang kanyang mga magulang, dahilan para maniwala silang naiuwi na niya ang kanyang pangalawang nobya. Sinamahan ni Anos si na Sasha at Misha pauwi ng gabing iyon pagkatapos nilang lahat kumain. Napapansin din niya na medyo nagkakalapit na ang magkapatid. Pagkatapos, nagkasundo ng tuluyan ang magkapatid ng dahil kay Anos. Dahil sa kanyang kahangahangang kakayahan, patuloy na nakuha ni Anos ang atensyon ng kanyang mga kasamahan, ngunit ang ilan sa kanila ay naging mas sabik na ibagsak siya. Ipinangako ni Anos kay Misha na ang anumang ibigay niya sa kanyang kapatid ay magiging katanggap-tanggap kapag ipinagtapat nito sa kanya na wala siyang ideya kung ano ang iregalo sa kanya para sa kanyang kaarawan. Kaagad pagkatapos magtanong si Misha tungkol sa kanya, pumasok si Sasha sa silid aralan at humanap ng upuan sa tabi nila. Magbibigay ng lecture ang isa sa pitong elder demon emperors, ang pahayag ng kanilang homeroom teacher na si Emilia habang papasok siya sa silid aralan. Ipinaliwanag ni Sasha ang background ng pitong elder demon emperors kay Anos na nagsasabing hindi pa niya narinig ang tungkol sa kanila. Ang isa sa mga demonyong panginoon na tinatawag na Evas Necron ay pumasok sa klase. Nang maglaon, nalaman ni Anos na sina Sasha at Misha ay nakalink sa demonyong ito. Biglang tumayo si Anos at formal na sinalubong si Eves pagkapasok niya sa silid aralan, ngunit hindi siya maalala ni Eves. Inamin din ni Eves kay Anos na nakalimutan na niya ang lahat mula dalawang libong taon na ang nakakaraan. Nagulat ang lahat sa klase ng idiniin ni Anos ang kanyang kamay sa noon ni Eves para maalala siya magsisimula ang klase, at natutunan ng mga mag-aaral ang top secret magic method na ginamit ng Necron family. Kasunod ng mga lektura, nagkaroon ng maikling pag-uusap si Anos at Eves kung saan ipinalam ni Eves kay Anos na ang kanyang mga alaala mula noong 2000 taon na ang nakalilipas ay nawala at na ang isang tao na tinatawag na Abos de ay nagpapanggap bilang ang Demon Lord para sa pagsusulit, inutusan ng mga guro ang kanilang mga estudyante na pumasok sa Demon Palace at magtipon ng mga mahiwagang bagay mula sa gusali. Ngunit dahil doon siya nanirahan noon, alam na alam na ni Anos ang palasyo. Ang grupo ay nagtatakda sa kanilang misyon upang mahanap ang Sword of Destruction na kinakailangan para sa tagumpay. Para sa karawan ni Sasha, inirerekomenda ni Anos ang isang pakikipagsapalaran upang nakawi ng balabal ng Phoenix, isa sa kanyang mga ari-arian, upang matulungan ang kanyang apoy na kapangyarihan. Nang sa wakas ay mahanap na nila ang robe at scepter, sinaksak ni Sasha si Misha nang hindi nalalaman ni Anos. Nanindigan siya na hindi siya kailanman kakampi at naghihintay lamang siya ng pagkakataon na ipagkanulo sila nang mahanap siya ni Anos. Iginiit ni Anos na siya ay nagsisinungaling dahil ang kanyang malademonyong mga mata, na dapat ay bumukas bilang tugon sa matinding emosyon, ngunit ito ay hindi bumukas. Tumakbo palayo si Sasha dalaang robe at scepter habang nagkukunwa waring galit kay Misha. Nalaman niya na hindi siya nakatalagang umiral at na sila ni Sasha ay maglalaho sa sandaling sila ay labin limang taong gulang sa isang pagbabalik tanaw sa ibang pagkakataon, ipinakita si Ebes na hinahati si Sasha sa dalawang persona bago siya isinilang. Matapos makumplito ang operasyong ito, ipinaliwanag ni Ebes na ang kambal ay magsasanib bilang isang malakas na demonyo kapag sila ay umabot sa edad na labing lima. Sa kabila ng katutuhan ng malapit ng pumanaw si Sasha, nais ni Misha na makipagkasundo sa kanya. Pumayag si Anos na tulungan siya, hinabol nila si Sasha at sa huli ay naabutan siya. Nang tanungin ni Misha si Sasha kung hinehamak nga siya, ipinahayag ni Sasha na sasagutin niya siya kung kaya ni Anos ang mahika sa bilog na kanyang ipinatawag, at pagkatapos ay hinehamon niya ito sa isang labanan. Sa sandaling tanggapin ito ni Anos, walang kahirap-hirap na dinaig ni Anos si Sasha. Sa isang flashback, ang mga bahagi ng kasaysayan ni na Misha at Sasha ay ipinahayag. Nagiging malinaw na si Sasha ay naghahanda kay Misha na kasuklaman siya para sa partikular na sandaling ito sa nakaraang labing limang taon. Ang tanging kondisyon para ayalay niya ang kanyang buhay kay Misha ay ang itakwil siya nito. Ngunit hindi siya itinakwil ni Misha, at silang dalawa ay muling nagkasundo. Sinabi ni Anos na maaari silang makiisa sa kanilang mga hindi pa isinisilang na sanggol at maipanganak bilang aktwal na kambal na babae kung ibabalik niya sila sa nakaraan. Pinutol sila ni Evers habang sinisimula nila ang pamamaraan at sinaksak si Anos sa puso. Mabilis na gumaling si Anos at inatake si Evers, ngunit si Hugo Larivez, ang tagabantay ng oras, ay dumating at pinagbawalan si Anos na makialam sa oras. Sa halip, ginamon niya ang sugat ni Evers at binigyan siya ng atas na sirain si Anos. Ngayong may kakayahan na si Ebes na manipulahin ang oras, maging si Anos ay napilitang huminto at isaalang-alang ang kanyang mga pagpipilian, na naging dahilan upang muli siyang masugatan ni Ebes. Gayunpaman, kapag si Anos ay agad na nabuhay muli, na nagiging sanhi kay Ebes upang ipos ang oras. Si siya at Misha ay sinabihan ni Anos na kung susundin nila siya, aalagaan niya ang anumang kawalang katarungan sa kanilang paraan ipinadala niya sina Sasha at Misha na sumanib sa kanilang mga hindi pa isinisilang na sarili dahil pareho silang nagpahayag na maniniwala sila sa kanya at ipagkakatiwala ang kanilang sarili sa kanya sa ngayon. Pagkatapos ay pinatay si Eves at binuhay muli. Ang lahat ng kanyang mga alaala ay ibinalik sa kanya ni Anos na pagkatapos ay ipinaliwanag na si Eves ay nagtaksil lamang sa kanya dahil ang isang taong nagtatrabaho para kay Abos Delhavia ay sinira ang kanyang mga alaala. Ipinadala niya siya upang tingnan ang iba pang Elder Demon Emperor sa pagsisikap na matuklasan kung sino ang pumatay sa kanya at matonten si Abos del Hebea. Sina Sasha at Misha ay bumalik. Kasama ang Phoenix Cloak na ibinigay niya kay Sasha, nag-aalok din siya kay Misha ng isang singsing -sing mula sa kanyang koleksyon upang palakasin ang kanyang kapangyarihan. Sa isang flashback, ipinakita si Anos na hinahangaan niya si Shin, isa sa kanyang mga alagad, sa kanyang mga nagawa kaya ibinigay niya sa kanya ang kanyang kahilingan na mabuhay mula, ngunit may isang kondisyon. Babalik si Shin nang wala ang kanyang mga kakayahan at alaala dahil hindi siya gaanong sanay sa source magic. Isang maharlikang estudyante na kilala sa kanyang husay sa espada ang pumapasok sa paaralan, sabi ni Emilia, ang homeroom teacher, sa kasalukuyan. Sinabi rin niya na ang koponan ni Anos ay makakakuha ng marka na pitumpo sa halip na isandaan dahil ang scepter na kanilang isinumite ay nawawala. Galit na galit si Sasha at sinabing hindi ito makatarungan, at sinangayunan ito ng isang hybrid na si Misa. Pagkatapos ng aralin, sinabi ni Misa kay Anos na siya ay isang Unitarian. Inihatid niya si Anos, Sasha, at Misha sa lugar ng pagpupulong ng Unitarian Congregation. Ipinagtapat ni Misha na ang kanyang ina ay isang espiritu at ang kanyang ama ay isang prinsipe. Bagamat hindi pa siya nakakausap, inabot ng kanyang ama ang isang espada nakatanggap si Anos ng kahilingan mula kay Misa at sa iba pa niyang mga kaklase sa Unitarian na sumali sa kanyang squad, at kung magtagumpay sila, tatanggapin niya sila. Nagsimulang magturo ang Academy ng mga Magic Sword Techniques, ngunit si Anos at ang transfer student na si Leigh Grantsley lang ang may kakayahang gumamit ng mga ito. Sa labis na pagkadismaya ni Emilia, sila ay hinihiling na sumali sa pangkat ni Anos sa klase anuman ang kanyang maharlikang rango. Tumanggi si Anos, ngunit kung makikipagsanib puwersa lamang si Lei kay Misa at sa iba pang Unitarian upang labanan siya sa susunod na laban sa pagsubok ng koponan. Hinarap ni Anos si Lei sa tunggalian, habang si Namisha at Sasha ay nakaharap si Namisa at mga Unitarian. Sa wakas ay nagaangkin ng tagumpay, si Anos ay nag-isip na si Lei ay isang reinkarnasyon ng isang tao mula sa kanyang nakaraang pag-iral. Sa kanilang susunod na laban, nanumpa si Lei na magtatagumpay laban kay Anos. Ipinaabot ni Anos ang isang imbitasyon kina Lei, Misa, Sasha, at Misha para sa hapunan pagkatapos ng labanan. Ipinakilala si Lei at Misa bilang mga miyembro ng kanyang koponan doon, at gaya ng dati, masayang pinalakpakan ng kanyang mga magulang ang kanyang tagumpay. Pinuri ni Lei si Misa sa pagsuporta sa kanya sa buong laban habang nasa labas sila at ninamnamang sariwang hangin. Si Lei at Anos, dalawang mag-aaral, ay napili para makipagkumpetensya sa Magic Sword Competition, sabi ni Emilia. Pagkatapos ng klase, ipinalam ni Anos kay Lei na naniniwala siyang may hidden agenda. Lumitaw si Misa at pinalalahanan si Anos sa presensya ni Boren, isa sa pitong Elder Demon Emperors. Nang unang makita ni Melly si Anos, bumagsak siya sa lupa at ipinagtapat na kahit na sa tingin niya ay nawala ang kanyang mga alaala sa isang punto, sigurado siya na si Anos ang demonyong hari ng paniniil. Ina-update niya si Anos sa mga pangyayari sa buhay niya simula nang pumanaw si Anos dalawang libong taon na ang nakalilipas. Nakiusap si Melly kay Anos na umalis sa kompetisyon, at sinabi sa kanya ni Anos na pag-iisipan niya ito. Nang makarating sila sa Cat Cafe, lumilitaw si Ebes na nakadamit ng pusa at ipinaalam kay Anos na may mas mataas kaysa kay Meli ang tunay na namamahala sa mga Unitarian. Sa araw ng kompetisyon, ibinahagi ni Ebes kay Anos ang ilang karagdagang impormasyon na hindi pa niya natuklasan. Mamaya sa araw na iyon, si Lei ay natagpuan ni na Anos at Misha sa harap ng North Magic Hospital. Sinabi ni Lay na bumisita sa kanyang ina, ngunit tinanggihan din niya ang alok ni Anos na tumulong sa kanyang paggaling bago sa kompetisyon. Si Ebes ay muling tumakbo kay Anos habang nagpapanggap na pusa. Ipinalam ni Ebes kay Anos na si Melhis ay walang kinalaman sa kompetisyon at ang ina ni Lay ay nasa malubhang kalagayan at nasa bingit ng kamatayan. Isang espada ang ibinigay ng kanyang ama kay Ano bago ang kompetisyon si Kurt, kapatid ni Emilia, ang unang nakalaban ni Anos na madali niyang natalo. Sa laban sa backstage na nagdin si Lay. Naglalaban si Lay habang nagmamasid si na Anos at Misha sa gilid. Nakita nila na nakasuot ng royalist si Lay habang nagsasalita sa ngala ng Log North Magic Sword Association. Sinabi niya na binigyan nila siya ng sapat na pera upang mabuhay sa natitirang bahagi ng kanyang buhay at ang bahagi ng Demon Lord nang harapin siya tungkol dito sa likod ng mga eksena ipinahayag din ni Lay na hindi na sila magkaibigan at nagbanta na papatayin si Anos. Ito ay humantong sa isang maikling alitan kung saan si Lay ay umindayog sa Anos. Nang ilapat ni Anos ang kanyang palad sa dibdib ni Lay, natuklasan niya na may dalang contractual na magic ring si Lay na maaaring, sa ilang mga pagkakataon, sirain ang kanyang source. Nagsisilbing bihag si Lay para sa mga royalista, na may ilang uri ng impluensya sa kanya. Iniharap ni Anos ang kanyang ina at ang grupo ng tagahanga ng mag-aaral ng kanyang espada matapos manalo sa kanyang susunod na laban, pagkatapos ay makita nila ni Misa ang ina ni Lay na si Sheila. Sinabi niya kay Anos na si Lay ay minamanipula ng mga royalista bilang kapalit ng medikal na atensyon. Handang mamatay si Sheila basta't matupad niya ang pangarap ni Lay na hamanin si Anos hanggang sa kanyang limitasyon. Pagkatapos noon, nagalok si Misa na tulungan si Sheila. Dahil dito, pinag-isa ni Anos ang mga espiritu ni Nashila at Misa, na delikado, ngunit handa si Misa dahil nagtitiwale siya kay Anos at dahil sa tingin niya ay dapat masangkot si Lei sa hidwaan sa pagitan ng mga Unitarian at mga Royalista. Habang sinusubukang agawin ng espada ni Anos, napansin ni Emilia si Isabela at ang mga babae. Nakipag-away siya sa mga fangirls. Nabigla si Isabella sa reaksyon ni Emilia nang ang mga babae ay mahinahon na, ngunit masiglang sinabi ni Emilia na ang mga hybrid ay simpleng mga kriminal na nakikinig sa kanyang mga aralin. Galit pa rin siya sa ginawang masama ni Ano sa kanyang kapatid. Tinangka niyang patayin si Isabella, ngunit muling pumasok ang mga hybrid at inutusan siyang tumakas, bilang resulta, siya ay nagtamo ng karagdagang pinsala sa kabila ng kanilang pagtutol, sa wakas ay nagawa ni Emilia na patayin silang lahat habang hinahabol si Isabela. Sa kabutihang palad, nagpapakita si Anos doon sa tamang oras upang pigilan siya. Nang magpakita si Anos, pinagaling niya ang lahat ng babae bago pinalamig si Emilia sa lugar. Si Emilia ay pinadala niya sa isang arena sa isang galit na galit na pagtatangkang patayin siya. Naninindigan siya na para mapagaling siya, dapat niyang kilalani na siya ang demonyong hari ng pangaapi. Nagawa niya sa wakas, ngunit pinapatay pa rin siya nito. Para parusahan siya, binuhay muli niya ito bilang isang hybrid. Sinumpa niya siya dahil nagtangka itong magpakamatay. Kahit ilang beses siyang pumanaw, isang hybrid ay palaging malilikha mula sa kanya. Ang huling laban ay magtatampok ng sagupaan sa pagitan ng Anos at Lay. Ang mga espesyal na regulasyon ay inilalagay bago ang tunggalian na nakakaapekto sa parehong Lei at Anos. Talo ang isang lalaki kapag nasira ang kanyang bracelet. Ang bracelet ni Lei ay isang kagamitan lamang upang bigyan siya ng kalamangan laban kay Anos kahit na ang bracelet ay naayos na para maubos ang kanilang mga mahiwagang kakayahan. Pinuri ni Lei si Anos sa pagpapanatili ng kanyang fighting spirit sa kabila ng pagkawala ng kanyang mga kakayahan. Ginamit ni Lei ang kanyang espada upang putulin ang braso ni Anos patungo sa pagtatapos ng the duel, ngunit sa huli ay pinatay siya ni Anos at nakuha ang tagumpay. Pareho silang inilipat sa ibang dimensyon. Doon, napagalaman na si Meli ang mastermind ng tournament. Si Meli, kasama si Nagayus Anzem at Wadel Anzio, dalawa pang demonyong panginoon, ay humarap kay Anos. Ngunit kapag hinamon, pinatay ni Lei si Nagayus at Wadel. Iminungkahi ni Melis ang isang swap matapos aminin na mayroon siyang shiller. Tumakas si Lei sa special jail upang palayain ang kanyang ina kapag tumanggi siya, at inilihis ni Anos si Melis bilang resulta. Sinalakay ni Melis si Anos, ngunit walang kahirap-hirap na napigilan ni Anos ang kanyang mga spell. Si Melis ay tumakas sa isang ganap na lugar kung saan niya sinalakay si Lei at Sheila matapos makita na si Anos ay nagsisimula ng mabawi ang kanyang lakas. Habang naghahanda si Meli na talunin sila, nagbago si Sheila sa kanyang natural na anyo, isang espada. Nilalazlas ni Lei ang walang katapusang espasyo gamit ang espadang ito. Pagkatapos, hinamon ni Ano si Melhis. Siya ay natalo sa kanya, at siya ay pinalaya mula sa kanyang indoktrinasyon. Bumalik siya sa arena at nagmakaawa kay Meli na itaas ang dalawang napatay na demonyo. Nakita niya ang isang lalaki na nakamaskara, na ipinapalagay namin na si Avos Delibaya. ngunit bago pa siya makalapit ni Anos, nawala ang figura. Ang kompetisyon ay kinoronahang si Anos ang kampiyon. Pagkatapos ay idineklara niya na ang kanyang ama, na nagpanday ng talem para sa kanya, ay nahawaan ito ng pag-ibig na kung paano ito tumulong sa kanya sa pagkapanalo. Ang kanyang ama ay lumuluha. Binuhay niya si Lay bago din buhayin si Sheila. Ganap na siyang gumaling at mukhang nasa mas mabuting kalusugan na siya ngayon. Si Meno Historia, isang bagong homeroom teacher, ang namamahala sa klase ni Emilia sa kasalukuyan. Ipinahayag niya na ang mga mag-aaral ay lalahok sa mga interdisciplinary humanities na kurso. Pagkatapos ng pagsasanay, sina Anos, Misha, Sasha, Lee, at Misa ay nakikibahagi sa isang laban sa pagsasanay sa field. Pagkatapos nito, dinala ni Anos si Lei sa isang lokasyon kung saan itinago niya ang lahat ng kanyang personal na espada at inutusan siyang pumili ng isa. Pagkatapos ay pumili siya ng isang espada na pag-aari ng matagal ng lingkod ni Anos. Maaring si Lei ang reincarnation ng Bayaning Kanon, ayon kay Anos. Ang mga mag-aaral mula sa mga klase isa at tatlong ay hinihiling na pumunta sa Gyrodite makalipas ang ilang linggo kapag nagsimula na ang inter-academy lessons, pumunta silang lahat sa Girudite. Sa loob ng ilang segundo, nai-teleport ni Ano si Lee, Misha, Sasha, at Misa sa lungsod. Sa kanilang paglalakbay sa Hero Academy, si Anos at Sasha ay naglibot sa lokal na lugar. Naabutan nila ang third-year student na si Eleanor Bianca, na tumangging papasukin sila dahil mga tagalabas sila. Inakay niya sila sa paaralan kapag nakilala nila ang kanilang sarili bilang mula sa Demon Academy. Pagpasok nila sa isang silid-aklatan, iniharap sa kanila ni Eleanor ang isang libro tungkol kay Hero Canon. Tinangka ni Sasha na punahin ang pagkatalo ni Canon sa demonyong hari ng pangaapi ngunit pinatahimik ni Anos. Pagkatapos ay ipinalam sa kanila ni Eleanor ang tungkol kay Gerva Canon at isang grupo ng mga bayani na sumailalim sa reincarnation nakatagpo sila ng isang bata na nagpapakilala sa kanyang sarili bilang reincarnation ng unang puso ni Hero Canon. Dumating din sila sa Laos Jelfer, isang ibang mag-aaral na tumututol sa pagangkin ni Cannon na siya ang kanyang muling pagkakatawang tao. Sinakta ni Jelfer si Anos, ngunit mabilis siyang pinalayas ni Anos, pinabagsak si Jelfer. Ang mga mag-aaral sa ikatlong taon na Demon Academy ay dumating sa Hero Academy sa ikasampung araw, at nabigla sila ng matuklasan na si Anos at ang iba pang grupo ay naroon na mula noong araw na sila ay unang umalis sa Hero Academy. Si Anos ay tinanong ni Rivers Aini, isang third-year student mula sa Demon Academy tungkol sa kung paano siya nakalipat sa Hero Academy ng napakabilis. Sumagot si Anos na hindi siya kinikilala ni Aini bilang Demon King sa Reincarnation ang unang araw ng mga inter-academy session ay nagsisimula sa isang leisure demonstration. Si Legriano, isang kinatawan ng Hero Academy, ay nakumpleto ng madali ang ehersisyo samantalang si Rebus ay nahihirapan. Nang maglaon ng gabing iyon, lumitaw si Ebes sa kanyang nakaugalian na pagbabalat kayo at ibinahagi kay Anos ang ilang sariwang impormasyon na natutunan niya habang ginagawa ang kanyang pagtatanong nakita si na Lay at Misa na magkasamang namimili ng shell necklace ng Somabad si na at Sasha. Kinabukasan, hinahoraas si Misa ng mga fangirls na gustong malaman kung sino ang nagbigay sa kanya ng kwintas. Sumasang-ayon si Anos na kumuha ng pagsusulit kasama ang kanyang squad kapag nagsimula na ang mga pagsusulit sa Inter Academy sa Lake Same. Nagpasya si Ribas na gampanan din ang gawain. Bagamat naguguluhan ang kanilang instructor, napili si Ribas at ang kanyang pangkat na kumatawan sa paaralan sa pagsusulit. Ang pangkat ni Ribas ay nakikipaglaban sa mga mag-aaral mula sa Hero Academy sa panahon ng pagsusulit. Nasa bingit na sila ng kamatayan. Inihayag ni Anos na upang pahinay ng mga demonyo, ang Hero Academy ay dinaya sa pamamagitan ng pagsasama ng banal na tubig sa tubig ng lawa. Galit na galit ang instructor. Ngunit sinabi sa kanya ni Anos na manatiling kalmado. Sa pamamagitan ng pagtatapon ng kanilang mga walang buhay na bangkay sa karagatan, nailigtas niya ang koponan ni Rivas. Bilang paghahanda para sa susunod na round ng inter-academy tests, hinamon ni Anos ang mga mag-aaral ng Hero Academy sa isa pang labanan at gumawa ng spell para sumanga ang lawa. Nagpasya si Misha na magtayo ng kastilyo sa gitna ng dingding si Misho ay protektado habang itinatayo niya ang kastilyo ni Anos na nagteleport sa kanyang sarili at Misho sa gitna. Kakaharapin ng mga estudyante ng Hero Academy si Anos, kabilang si Bianca, isang babaeng estudyante na sinasabing the reincarnation of canon. Tinangka nilang salakayin si Misha sa loob ng kuta na kanyang itinatayo, ngunit madaling pinalihis ni Anos ang kanilang mga suntok nang matapos ni Misha ang pagtatayo ng kuta, sina Sasha at Lee ay humarap kay Jelfer at nagtagumpay. Pagkatapos ay hinarap ni Ano sina Legriano at Bianca. Gumagamit sila ng magic para gawing mas malakas ang kanilang sarili, ngunit tumugon si Ano sa pamamagitan ng pag-utos sa fan club na kantahin siya ng cheer song, nakakaibang nagpapalakas din sa kanya. Isang kakaibang boses na nagtuturo sa mga estudyante ng Hero Academy na lipulin ang mga demonyo ay maaaring marinig ng lahat sa puntong ito. Ito ay isang magic na ginagamit sa brainwash ng mga tao. Inilabas ni Bianca ang salamang kalaban sa babala ni Anos na huwag ng magpasabog. Inanyayahan ni Eleanor si Anos na pumunta sa shrine ng makuha ni Anos ang kaluluwa ni Bianca at marinig ang pagsusumamo nito para sa kanya. Nasa shrine si Misha nang makatagpo siya ng galit na galit na si Jego, ang direktor ng Hero Academy. Sa pamamagitan ng pagtawag sa kanya ng isang kasuklam-suklam na halimaw, sinaktan niya siya. Nang makitang halimaw ang aktwal na anyo ni Diego. nagpakita doon si Anos at itinapon siya sa dingding at sa kabila ng pasilyo. Nang makatagpo ni na Misha at Anos si Eleanor pagkatapos patayin ni Anos si Jego, ipinagtapat ni Eleanor na siya ay Magic Eleanor nang tanungin nila kung sino siya. Ibinunyag ni Eleanor na siya ay ginawa gamit ang ipinagbabawal na salamangka, na siya ay human magic, at ang kanyang espiritu ay nagpapahintulot sa kanya na lumikha ng iba na may mga espesyal na kakayahan. Upang matulungan ang mga mag-aaral sa Hero Academy, hiniling niya kay Anos na palayain siya sa kanyang pagkaalipin. Sumunod si Anos. Sa sandaling mapalaya si Eleanor mula sa kanyang pagkakulong, bumalik sa realidad ang mga mag-aaral, ang pag-iral ni Eleanor, at kung paano pinatay si Canon ay inihayag lahat, kasama ang simula ng Hero Academy, ang mga mag-aaral, at si Eleanor mismo. Ipinagtapat niya na ang pagkamuhi ni Diego sa mga taong demonyo ang naging dahilan ng lahat ng ito. Ang kanyang trabaho ay gumawa ng mga spirit clone, na tinutukoy niya bilang kanyang mga anak, mga biktima ng puot na ninakaw ang kanilang buhay. Nakiusap si Eleanor kay Anos na patayin siya dahil sa pakiramdam niya ay karapat dapat siya rito, ngunit tulad ng kahandaan ni Anos na sumunod sa kahilingan ni Eleanor, isang anak na babae na tinatawag na Zesha, ang babaeng reinkarnasyon ng bayani na Kanon, ay lumitaw at nakiusap kay Anos na iligtas ang kanyang ina. Nangako si Anos na paligayahin ang lahat ng mga anak ni Eleanor sa halip na patayin siya. Nakilala sila ng clone ni Diego, gayunpaman. Biglang lumitaw ang isang misteryosong lalaki na nagsasabing siya si Avos Delhabia at tatlo sa mga Elder Demon Emperors. Sinasabi sa kanya na sa sandaling mawala si Anos, balak niyang baguhin ang takbo ng kasaysayan at patayin ang mga bayani. Idineklara ni Avos Delhabia ang digmaan sa sangkatauhan makalipas ang ilang araw. Nakiusap si Ano sa demonyong emperador na labanan ang makapangyarihang mga mandirigmang abos matapos talunin ni Ines at ng kanyang mga kasama ang ilan sa mga tauhan ng huli. Nagpasya si Anos na kunin si Abos de la ng mag-isa. Pagdating ni Anos sa kastilyo, nagsimulang mag-away ang dalawang lalaki, at napagtanto ni Anos na si Lei, ang lalaking nakasuot ng maskara, ay talagang muling pagkakatawang tao ni Canon sa isang huling pagbabalik tanaw, ipinaalam ni Lena, ang ina ng lahat ng mga espiritu, sa espiritu na siya ay naglalakbay sa Dell's Gate. Sinos Galio, ang ama ng mga Diyos, ay lumabas ng wala sa oras at ipinahayag na si Lena ay napili upang manganak ng isang pambihirang bata na papatay sa demonyong haring si Anos. Si Lena, gayunpaman, ay tumutol, Ilang sandali pagkatapos, si Anos at ang isa sa kanyang makapangyarihang mga general ng demonyo, si Shin, ay nagpakita doon at iligtas si Lena sa pamamagitan ng pagsira sa katawan ni Nasgalia. Ipinakita si Anos na pumapasok sa Demon King Academy sa kasalukuyan. Nakilala niya si Nasasha, Misha, at ilan sa mga miyembro ng fan club niya. Ang iba pang miyembro ng fan club ay kinukot siya si na Misa at Lei tungkol sa kanilang relasyon pagdating nila, ngunit dahil sa kahihiyan, tahasang itinanggi ni Misa ang anumang chemistry sa pagitan nila. Nang maglaon, ang kanilang homeroom instructor ay pumasok sa silid aralan at inanunsyo ang dalawang bagong rekrut para sa Hero Academy, na ipinahayag na sina Eleanor Bianca at Zeshia Bianca, ang anak na babae na kanyang iniligtas. Bago magpasalamat sa kanya at humiling na sumali sa kanyang pangkat, umupo si na Eleanor at Zeshia sa tabi ni Anos. Ipinalam sa klase ni Erdom Diti John, ang bagong homeroom teacher, na si Anos, hindi si Abos Delibaya, ang tunay na Demon Lord. Si Diti John ay miyembro ng apat na masasamang royal sa loob ng higit sa dalawang libong taon bago ang kapanganakan ng pitong demonyong Panginoon. Tinanong ni Anos si Erdong kung bakit siya nasa loob ng katawan ng ibang tao. Binuhay siya ni Anos at bumalik sa kanyang upuan matapos siyang bigyan ng malupit na leg at pinatay siya sa harap ng buong klase. Gayunpaman, sa sorpresa ng mga manunood, ipinagpatuloy ni Nasgalia ang aralin gaya ng dati. Nang maglaon, ipinaliwanag ni Anos sa kanyang mga kaibigan at subordinate na si Nasgalia ay magtuturo lamang sa paaralan kung kailangan niyang tuparin ang isang pangako sa isang tao. Tinitingnan niya ang taong tinutulungan ni Nasgali sa pamamagitan ng pagtuturo sa Demon Academy. Sa kalaunan ay nalaman niya na sinusubukan ni Nasgali na tuparin ang isang pangako sa anak ng Diyos na sa kalaunan ay tuklasin siya. Tinanong siya ni Sasha kung ano ang balak niyang gawin tungkol dito sa sandaling talakayin niya ito sa kanyang mga subordinate, at sumagot si Anos na susubaybayan niya ang anak ng Diyos na ito at ilagay sila sa kanilang lugar. Nagsimula si Anos ng ilang pagsisiyasat bago mag-aral si Eleanor matapos magpas siya ang kanyang mga tagasunod na hatiin sa mga grupo upang malaman kung sino ang maaaring maging anak ng Diyos. Habang nangyayari ang lahat, ipinaalam ni Misa kay Lay na wala siyang nakitang impormasyon tungkol sa anak ng Diyos. Nagtataka din siya kung sino ang individual. Inipon ni Lay ang bahagi ng alahas na ibinigay niya sa kanya noon at inutusan siyang panatilihing malayo sa labanan hanggat kaya niya pumasok ang isang lalaki at sinabing ang kanyang pangalan ay Gerard Azrama. Samantala, ipinalam ni Ano sa kanyang fan group na balak niyang magsama-sama ng isang kagilehil alas na prosesyon upang ipahayag na siya ang kamakailang na buhay na Demon King. Karagdagan pa, hinimok niya sila na magsulat ng isang awit na magsasama-sama ng mga tao at mga demonyo sa araw na iyon. Gayunpaman, bigla silang pinigilan ni na Sasha at Misha upang ipaalam sa kanila na ilan sa mga kasamahan ni Anos ang napatay ng hindi pa nakikilalang salarin. Nang sabihin ni na Misha at Sasha na malalaman nila kung sino ang masamang tao, binalaan sila ni Anos na maaari silang makipaglaban sa isang demonyong general mula sa higit sa dalawang libong taon na ang nakakaraan. Si Misha at Sasha, gayunpaman, ay hindi nababahala dito at agad na tumulong sa iba pa nilang mga kaibigan. Tumakbo si Anu sa loob ng kanyang kastilyo pagkatapos nilang umalis upang makita si Melis na nakikipaglaban sa isang estranghero. Si Meli ay sumailalim sa spell ng isang estranghero na nagsasabing siya si Zek Asma na pumipigil sa kanya na maipanganak muli. Binalaan ni Zek si Anos na kung tutugan siya sa lahat ng tatlo sa kanyang mga katanungan na may 18th mga pagtatansya, aaminin niya ang pagkatalo. Gayunpaman, kung napalampas niya ang alinman sa mga tanong, pansamantalang mawawala ni Anos ang kanyang mga kakayahan sa loob ng limang segundo. Tinanggap ni Anos ang mga kahilingan ni Zek matapos maubos ang kanyang mga hula, at pumirma ang dalawa ng kontrata. Ang unang dalawang tanong ni Zek ay sinagot ni Anos na pagkatapos ay nalaman na ang anak ng Diyos ay isa sa kanyang mga nasasakupan. Pinili ni Anos si Misa nang tanungin siya ni Zek na hulaan kung sino ito, Pinili niya si Namisha at Sasha dahil naniniwala siyang mas malamang na sila ay maging divine twins na ipinanganak na may divine purpose. Agad niyang naunawaan na si Zek ay gumawa ng mga huwad na alaala sa pagsisikap na manalo anuman ang kanyang mga tugon dahil natanggal si Misa sa paligsahan. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Zek na medyo huli na para malaman niya ang katotohanan dahil natalo na siya noong pumirma siya sa kontrata. Si Anos ay agad na inatake ni Zek na sinubukang samantalahin ang katotohanan na siya ay walang kapangyarihan sa loob ng limang segundo. Gayunpaman, nalampasan ni Anos ang nakamamatay na suntok at pinatay si Zek bago buhayin si Melhi. Ipinadala niya si Melhi sa pakikipaglaban sa iba habang nagmamadaling lumabas sa pagtugis sa kanyang mga kapwa sundalo sina Lay at Misa ay dumating sa isang lalaki na nagpaalam sa kanila na siya ay nagtatrabaho para sa isa sa apat na kakilakilabot na royals sa Mantala. Sinabihan siyang kunin ang mga espiritu ni Misa. Idinagdag din niya na ang espiritu ni Misa ay maaaring gamitin upang utusan ang iba pang mga espiritu dahil siya ay isang ina ni Lena, ang ina ng lahat ng mga espiritu. Sa kabila ng lahat ng mga hadlang, ipinagtanggol ni Lacey si Misa at pinigilan ang The Stranger na tuparin ang kanyang panata. Ipinaalam ni Sasha sa grupo na si Miss Mano, ang kanilang homeroom teacher, ay kinidnap ni Rinka, na nagkataon na isang babaeng miyembro ng apat na masasamang royals, habang pinapagaling si Ribes gamit ang hilang magic. Sinabi ni Ribes na si Rinka ay may track ang spell sa kanya, kaya maaari nilang malaman kung nasaan siya. Hinabol ni Namisha at Sasha si Rinka habang naghahadjas ng mahika, Ayon kay Rika, ginamit lang niya si Miss Mano para akitin sila palayo kay Anos, at sinadya niyang pagsamahin ang kanilang mga kaluluwa bago gamitin bilang mga sasakyan ni Abos la Javillo, ang susunod na Demon King. Ang kanyang mga komento ay nagpagalit kina Sasha at Misha, at nakipag-away si Sasha kay Rinka, ang ikaapat na masamang royal na nabuhay ng higit sa dalawang libong taon, ngunit hindi siya tugma para kay Rinka. Galit na galit sa mga pinsala ng kanyang kapatid, humihikbi si Misha. Ginamit ni Mesha ang kanyang malakas na salamang ng yelo para sa lakayin si Rinka, ngunit pinalihis ni Rinka ang kanyang mga welga at sinaksak siya ng mga kristal na yelo upang talunin siya. Ngunit siya ay nabigla ng mabuhay si Mesha at ihayag ang kanyang tunay na kakayahan sa alamat. Ang saklaw ng mga kakayahan ni Mesha ay namangha kay Rinka, at ang dalawa ay naghahanda para sa isang mabangis na tunggalian. Habang nangyayari ang lahat, matapang na nakikipaglaban sina Eleanor at Zetsu laban kay Zabro, isa pa sa apat na masasamang royals at isang tenyente ng Scarlet King. Nagawa ni Eleanor na labanan si Zabro sa huling segundo bago ihayag na ang aktwal na susi sa mahika ng tao ay ang mga emosyon. Nagsama-sama si Anos at ang kanyang mga tagasunod para sa isang talakayan matapos talunin ang kanilang mga kalaban, at ibinunyag ni Lei kay Anos ang ikalawang kalahati ng espada ni Misa na nakuha niya sa kanilang kalaban. Nang hinangin ni Anos ang dalawang espada pagkatapos na tipunin ang mga ito, ang resulta ay ang espada ni Shin Ridge Leo, isa sa kanyang mga demonyong general mula dalawang libong taon bago. Ang fan club ni Anos ay sumabog sa kagalakan ng maabot ang isang heartburn bilang resulta ng kanilang kamakailang teleportasyon kasama si Anos. Ipinalam ni Anos sa kanyang mga alipors na pupunta siya sa bayan upang alamin kung nasaan ang mga espiritu, ngunit sa halip, nakatagpo niya si Elena, isang batang babae na sinasalakay. Inamin ni Elena na nawala ang kanyang mga alaala ngunit naaalala pa rin niya ang kanyang pangalan matapos siyang iligtas ni Anos nang tanungin ni Ano si Elena ng mga direksyon patungo sa espiritong forest, sumagot siya na ang tanging paraan na maaari niyang makita ang mga espirito ay kung sila ay napakasaya at nagpas lumabas mula sa kanilang pinagtataguan. Sinabi rin niya na tuwing may eclipse, laging masaya ang mga espirito. Gayunpaman, binalaan ni Ano si Elena na wala siyang maraming oras, kaya binilisan niya ang paglitaw ng eclipse. Nakiusap si Elena kay Anos kung maaari siyang sumama sa kanya pagkatapos ng Eclipse, ngunit binalaan siya ni Michelle Laban dito dahil maaari siyang maging kaaway. Pinahintulutan si Elena na sumama kay Anos sa mga hangganan ng mundo ng mga espirito ng tiyakin sa kanya ni Anos na wala siyang nakitang mali siya sa kanya. Tumawag si Anos sa isang multo na kinilala niyang si Tiffy. Hiniling niya na idirekta niya sila sa Espiritong Forest hiniling ni Anos na isama siya sa apat na masasamang royals pagkatapos malaman na sila ay nasa Spirit Academy mula sa mga espirito noong una silang pumasok sa mga kakahuya ng espirito. Tumakbo sila sa Gillisers, ang Scarlet King, isang miyembro ng apat na masasamang royals, nang makarating sila sa Spirit Academy. Tumugon si Gillisers na hindi niya nilayo na maging ganoon ang mga bagay kapag hinamon siya ni Anos tungkol sa pagpapadala kay Zek sa kanyang kamatayan si Edge Cody, ang hari ng Netherlands, ay nakita ni Anos na humarap sa kanya para sa pakikipag-aliansa sa apat na masasamang royals. Si Enyunyan, isang estudyante sa Spirit Academy, si Enyunyan pala ay isang punong nagsasalita na nakakandado ng mga pinto ng Spirit Academy at nagbabala sa mga estudyante na hindi sila makakaalis kung hindi sila makapasa sa isang tiyak na pagsusulit. Tanging sino man na nakatanggap ng siyam na pupataas ang maaaring umalis sa gusali. Binabalaan din niya sila na kapag nabigo sila sa mga pagsubok, sasakupan ng demonyong fox ang kanilang mga kaluluwa. Gayunpaman, kung sila ay mananaig sa tatlong pagsubok, sila ay bibigyan ng isang pulong sa espiritong hari. Gayunpaman, si Anos ay tila hindi nabigla at nangako kay Enyonyan na lahat sila ay makakakuha ng walang kamali-mali na mga resulta sa pagsusulit. Tumawa si Gillisres dito at sinabi kay Anos na wala silang pagkakataong manalo. Inutusan niya si Anos na pumirma ng kontrata sa kanya at binalaan siya na kung sino man sa mga nasasakupan ang bumagsak sa pagsusulit, babawiin niya ang kanyang autoridad. Ginugugol ni Anos ang susunod na linggo sa pag-aaral ng mga libro at pagbabarena ng lahat ng forks of knowledge mula sa Book of Spirits sa kanyang mga subordinate pagkatapos ng kanyang taya kay Gillisers hindi binanggit si Elena sa anumang mga sulatin, na nagiging sanhi ng pagkalito ni Anos dahil ang aklat ng mga espirito ay nagbibigay ng impormasyon sa lahat ng mga espiritu. Nang maglaon, ang isang nakasulat na pagsusulit ay kasama sa Anos at sa unang pagsubok ng kanyang koponan, na isinasagawa. Si Zeshia ay nakakuha ng isandaan at limampu sa isandaan habang ang lahat sa pangkat ni Anos ay tumatanggap ng walang kamali-mali na marka. Ikinagalit nito si Gillis na iginiit na mayroong foul play. Pagkatapos tingnan ng mga script, natuklasan ni Gillis ang mga tugon na kain na hinala, na may nagbibigay ng mga tugon tulad ng, hindi ko alam, o isang blankong pahina. Ipinaliwanag sa kanya ni Anos na bago ang pagkasira, ang katapatan ay lubos na pinahahalagahan at na kahit isang blankong papel ay tumatanggap ng perpektong marka. Idineklara ni Enyonyan ang simula ng ikalawang pagsubok habang tinanong ni Anos si Gilisher sa kanyang paniniwala na hindi sila papasa sa pagsusulit dahil lang sa mali ang kanilang mga sagot. Ngunit dahil nangako si Gilisers na aabisuhan siya kung matatalo siya, hiniling sa kanya ni Anos na tukuyin kung kanino siya nagtatrabaho. Sa kabila ng paunang pagtutol ni Gilisers, kalaunan ay nakuha siya ni Enyonyan na ibunyag ang katotohanan ipinaalam ni Enyon yan kay Anos at sa iba pang mga mag-aaral na natipon doon na ang susunod na hamon ay ang dalawampung hakbang ng junior. Idinagdag pa ni Enyon na ang bawat aplikante ay hiniling na pumili ng isang pintuan at isa lamang sa kanila ang may pintuan na may hagdanan patungo sa tuktok ng istruktura. Ngunit ang pagpili ng maling pinto ay maglulukso sa isang kalahok sa isang walang katapusang bangin. Gumawa si Anos ng solusyon para iligtas ang lahat ng ipahayag ni Sasha at ng fan club ni Anos ang kanilang takot na mamatay sa pamamagitan ng pagkahulog sa malalim na butas. Napangiti si Anos sa kanyang sarili ng mapagtanto niya na ang bawat isa sa kanyang mga nasasakupan ay madaling mabubuhay kung sila ay mahulog sa isang napakalalim na hukay dahil ang kanyang espiritu ay magbibigay sa kanila ng kapangyarihan ng reincarnation. Ang tamang hagdan ay naabot ni Nalay at Misa, na pagkatapos ay sabay na bumaba sa madilim na hall. Nang makasalubong nila si General, ang kidlat na lobo, pinadaan niya sila ng hindi umaatake. Kahit na ikinagulat ni Nalay at Misa, umalis sila sa paaralan at pumunta sa isang ruta na patungo sa isang kastilyo. Sumama si Elena kay Anos nang sa wakas ay nakarating siya sa tamang hagdanan pagkatapos pumasok sa pamamagitan ng isang nakatagong entryway. Tinanong niya si Elena tungkol sa kung paano siya nakarating sa naaangkop na lugar pagkatapos tumahak sa maling ruta. Ngunit sa kalaunan ay ipinaliwanag niya na nakuha niya ang mga alaala ng isang nakatagong gateway na natagpuan sa pasukan sa bawat napakalalim na hukay. Sina Elena at Anos ay bumaba sa daanan hanggang sa makarating sila sa Spirit Forest. Nararamdaman niya ang kalapitan ng isang hangganan at bigla siyang huminto. Hinahanap ni Anos ang rehiyon para sa mga indikasyon ng ibang dimensyon at ang kanyang mga pagsisikap ay ginagantimpalaan kapag nahanap nila ang pintuan. Lumabas sila sa portal upang makita ang kanilang sarili na napapalibutan ng mga bulaklak. Namangha si Anos sa hitsura ni Kilem nang bigla itong lumabas mula sa mga anino. Nang tanungin siya ni Anos tungkol sa kung bakit siya nagre-rebeld laban sa iba pang apat na masasamang royals, sumagot lang siya na si Lord Kilam ay na-spirited away bilang utos ng espiritong hari, na nagpagalit sa kanya sa mga espirito. Inihayag ni Anos kay Elena na si Kilam ay nagkaroon lamang ng split personality na may dalawang magkahiwalay na kaluluwa, na nagiiwan kay Elena na naguguluhan sa revelation na ito. Si Lay at Misa ay binibigyan ng pagkakataong makausap ang isang espiritong hari samantala, Ngunit maliban kung si Lei ay nakikipaglaban sa Espiritong Hari at nagtagumpay na hatiin ang kanyang maskara sa kalahati, ang Espiritong Hari ay hindi tutugon sa mga katanungan ni Lei. Si Lei at ang Espiritong Hari ay naghahanda sa labanan, ngunit si Lei ay nabigla sa kung paano inaasahan ng Espiritong Hari ang lahat ng kanyang mga maniobra sa pakikipaglaban. Nasa bingit ng kamatayan si Lay nang tulungan siya ni Misa at ipagkaloob sa kanya ang The Power of Love, isang kapangyarihan na hindi niya kailanman nagkaroon ng pagkakataong gamitin sa kanyang nakaraang buhay. Habang ang lahat ay nangyayari, sina Anos at Lena ay dumating sa isang kontemporaryong gateway, ngunit ang kidlat na lobo na si Jenel ay nagbabawal sa kanila na pumasok. Si Jenel ay natalo ni Anos matapos matuklasan ang kanyang tunay na kalikasan, ngunit nawala din siya kasama si Elena bilang karagdagan sa pangakong ililigtas ang kanyang mga kasamahan, inutusan ni Cody si Anna na sundan ang daan patungo sa isang hot herd. Ipinahayag ni Anos ang kanyang pagkamangha sa mabait na kilos ng bawat tao at sinabi sa kanilang dalawa na umaasa siyang hindi na sila muling mag-aaway bago umalis. Nakatagpo ni Ano si Gillisers habang naglalakbay patungo sa Espiritong Hari, at inaangkin ni Gillisers na natuklasan ang equation na pinagbabatayan ng lahat ng katotohanan. Ngunit sinabi pa niya na balak niyang gamitin ang teknolohiyang ito para patayin siya. Ngunit pinatay ni Anos si Gilleser sa isang welga. Nang dumating si Anos sa presensya ng Espiritong Hari, nagulat siya nang malaman na si Misa ay hindi lamang anak ng Diyos kundi ang kanyang Espirito ay pinagsama rin sa pinagmula ng Espiritong Hari upang makabuo ng Abos de Libaya. Ipinalam ni Favoth kay Anos na ang kanyang pagtatangka na ipahayag ang kanyang sarili bilang ang tunay na hari ng demonyo ay nabigo. Ipinaalam ni Ano sa kanyang mga alipors na pinalitan na ni Misa si Abos la pagkatapos ng revelation na ito na nagpapamanhid ng isip. Dahil dito, hindi masaya si Leigh dahil pakiramdam niya ay responsable siya sa pagbabago ni Misa sa Abos la Javier. Tiniyak sa kanya ni Anos na huwag mag-alala at babalikan nila si Misa, ngunit hindi hanggang sa malaman niya kung paano ibababa si Abos nang hindi siya sinasaktan. Ipinaalam ni Enyon kay Anos at sa kanyang mga tagasunod na hindi magkakaroon ng ikatlong pagsubok pagdating nila sa Spirit Academy dahil sinabihan siya na huwag silang paalisin. Sa pag-amin niyang wala siyang intensyon na makulong sa Spirit Academy, humingi ng paumanhin si Anos kay Enyon sa kanyang intensyon na saktan siya. Nang hindi inaasahang nagpakita si Cody at ipinaalam kay Anos na nailigtas na niya ang iba pa niyang nasasakupan mula sa lobo ng kidlat, nagulat si Anos. Ipinaalam niya kay Anos na ang ilan sa kanila ay naghihintay sa labas, at ang iba ay naglalakbay sa Dell's Gate. Pinuri ni Anos si Cody sa kanyang tulong bago umalis kasama ang iba pa niyang tropa. Nakalulungkot ni Lino ni Elena na hindi nila maaaring tahakin ang parehong ruta kapag tinanong niya ito kung alam niya ang anumang paraan sa labas ng Spirit Academy kapag sila ay dumadaan sa kalsada. Nang magkaroon ng magandang ideya si Elena na humingi ng tulong sa mga espirito, ipinatawag niya si Tiffy at ang iba pang mga espirito at nakiusap sa kanila na akayin sila palabas ng kagubatan ng espirito. Dinala sila ni Anos pabalik sa Dells Gate pagkatapos nilang lisanin ang mga hangganan ng Spirit Forest. Obligado si Anos at ang kanyang mga tauhan na manatiling hindi napapansin pagdating nila. Narinig nila ang Demon Lord at ang kanyang mga tenyente na nadakip sa sandaling nakatagpo sila ni Elio, isang makapangyarihang general ng Demonyo. Si Anos, gayunpaman, ay tila hindi nabigla dito at lumabas mula sa pagkakatago bago lumapit kay Elio. Sa hindi inaasahan, si Elio at ang kanyang mga mandirigma ay nagpatira pa sa harap ni Anos na naantig sa ideya na hindi lahat ng tao sa Delsgate ay itinuturing na si Abos Delhabia ang tunay na hari ng Demonyo. Sa kalaunan, maaring makita ang ina ni Anos na nag-aalala tungkol sa kanya. Nakatagpo ng ina ni Anos si Emilia habang siya ay sinasalakay ng ilang royals habang tumatakbo siya sa mga lansangan para hanapin ang kanyang anak. Nilapitan ng ina ni Anos ang royals assailant, ngunit ginagamit ni Emilia ang sarili niyang katawan para harangin siya. Ang ama ni Anos ay namagitan, ngunit nang malapit ng tuparin ng mga royal ang kanilang panata na parusahan ang ina ni Anos, Kapag nagpakita si Anos doon, pinunit niya ang Royals. Sinabi pa niya na mananatili silang ganoon hanggang sa tuluyang maputol ang hawak ni Abos Del Jevies sa lungsod. Habang si Emilia ay nagpoprotesta sa alok ng ina ni Anos na higaon at pagkain, kalaunan ay nakumbinsi siya ng ipaliwanag ni Anos na hindi ligtas ang mga lansangan noong gabing iyon. Tinanong ni Emilia kung bakit siya naging mabait sa kanya, lalo na sa lahat ng nagawa niya sa nakaraan, at tumugon siya sa pamamagitan ng pasasalamat sa kanyang pagliligtas sa kanyang ina. Ipinaalam ni Ano sa kanyang mga magulang na mayroon siyang hindi natapos na pagkatapos iwan si Emilia. Sina Sasha, Misha, Lee, at ilang iba pang miyembro ng kanyang squad ay sumusunod kay Ano sa isang lihim na lugar ng kanyang tahanan. Nakiusap siya sa kanila na sumama sa kanya habang pinupulot niya ang kanyang talim, ang alamat na talim ng pagkasira na nagpapaliwanag na ang paggawa nito ay haantong sa bilangguan ng kanyang palasyo. Nang pumunta si Anos at ang kanyang mga kaibigan sa kanyang kuta, gumamit siya ng itim na mahika upang itago ang kanilang presensya. Gayunpaman, nakatagpo nila si Narivest Mizmano at Lady Luche, isang sundalo sa Spirit King's Army, habang papaakyat sila sa tunnel. Nagulat si Anos nang makita niya si Ribas na nakasuot ng hybrids badge habang siya ay isang royal. Habang naglalakad siya, sanisigawan niya ito habang medyo hinihila ang shirt niya. Hiniling ni Ribas ang pahintulot ni Lady Luce na palawigan ang kanyang inspeksyon sa rehiyon, at sinabi ni Lady Luce sa kanyang mga tauhan na samahan siya. Nang hindi na marinig si Lady Luce, ipinalam ni Anos at ng kanyang mga katulong ang kanilang presensya. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Anos Kinaribas at Mizmano kung paano naging bahagi ng Abos del Jevea si Misa. Sinabi rin niya na kailangan ni Abos ang Mythical Sword of Destruction, na pag-aari ng tunay na Demon King, para maging totoong Demon King. Nag-aalok si Ribas na mag-set up ng destruction para mabilis na makuha ni Anos ang kanyang sandata. Kahit na binalaan siya ni Anos laban dito, hindi mapigilan ni Ribas ang pagsuporta kay Anos. Ipinatawag ni Mizmano si Lady Luchey at ipinaalam sa kanya na malapit na ngayon ang Demon King at nataman niya si Ribas ng napakalakas na puwersa na mahirap gamutin ito sa pamamagitan ng mahika. Tinangka ni Mizmano na pagaanan ang paghihirap ni Ribas ngunit inutusan siya ni Lady Luchey na iwanan ang biktima habang hinahanap niya ang Demon King sa rehiyon. Lumitaw si Anos pagkatapos umalis sina Lady Luchey at Mizmano at gamutin ng ilan sa mga sugat ni Ribas. Nagpatuloy si Anos sa treasure run kasama ang iba pa niyang tropa. Kapag kinuha ni Anos ang kanyang espada, ipinaalam niya sa kanila na dapat siyang bumalik sa nakaraan dalawang libong taon na ang nakakaraan upang matuklasan kung bakit naging masama ang kanyang maaasahang general na si Shin Ridgelia. Si Nashin at Lady Lina ay natagpuan sa liwasang bayan ni Anos at ng kanyang mga tauhan habang hinahanap nila ang nayon. Inamin ni Anos na maaaring nagkaroon ng pagkakaibigan si Nashin at Lady Lina sa paglipas ng panahon habang ngumingiti ito sa sarili. Ipinalam ni Zeshia kay Eleanor na gusto niyang kumuha ng pop tarts habang naglalakad sila sa nayon, at huminto silang dalawa sa isang stand para bumili. Sa kalaunan ay binili ni Zeshia ang lahat ng pop tarts, matapos pahintulutang ihayag ang sarili, nilapitan ni Zeshia si Lina at Shin at inalok ang bawat isa sa kanila ng dalawang pop tarts nagpasalamat si Lina kay Zeshia sa kanyang kabutihang loob bago nagpatuloy kay Shin. Habang si Shin at Lady Lina ay inihatid sa kagubatan ng mga espirito, si Anos at ang kanyang mga kasama ay umatras pabalik sa pagkatago. Si Lina ay kinubkob ng mga inkanto na nagpaalam sa kanya na ang Forest of Spirits ay nawasak sa sandaling makarating sila sa Spirit Forest. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panonood.